Yan o guys, oh. Nakita niyo naman si Mingming, oh. Dalaga na sa kanyang bagong uniform pang school. Yeah, maraming salamat po kay Miss Eleya sa nagbigay sa kay Kitty Cat ng uniform. Ito, kasama niya si Mikmik, oh. Tigisa sila ng uniform. Nasaan na 'yon? Ito, oh. Nakita niyo naman ang gaganda ng mga uniform nila. Saka ito, talagang kampante sila ng suot nila to. Yung bagong uniform. Ang ganda naman kasi. Kaya sa mga gusto mag-order, mga guys, click nyo lang yung page ng kanilang product na Pow Perfect. Search nyo at doon nyo makikita ang kanilang mga iba't ibang klase ng uniform. Ang cute-cute naman ng dalawang naka-uniform na ito. Sino ba sa inyo ang grade 1? Taas ang kamay. Sino ang kindergarten? Walang umiimik sa dalawa. Mukhang hindi magkasundo to. Palagi ko magkaklase yung dalawa eh. Mobility University. Mobility. Yung isa, anong pasok yun? Mobility. Ito yung tatak ng eskwelahan ng ano. Pero may ganyan talagang eskwelahan be. Wala. Pares sila, nobility. Ming. Ha? Ming. Mik. Ito si Ming. AKA Kitty Cat. At ito naman si Mik. Wow. AKA Balbon. Seryoso, artista na kayo. Nakikita kayo sa camera, Maraming manonood sa inyo, I'm sure. Kaya magkasundo na kayo at magkaklase pala kayo. Hindi pala kayo magkaiba ng ng level. Sabay kayong papasok bukas kasama niyo teacher niyo. Ayan, say hi be. Diba? Kaya yan ang super duper na nakakatakot paminsan-minsan magturo, pero sweet naman yan pagdating sa baby. Ang baby ni Mami. Ang baby ni Daddy. Kanina si Daddy. Ito, diba? Diba, Ming? Nakatulog, ang tukin pa na to sa school. Yan guys. Eto. Back to school na sila eh. Kaya bago lang uniform nila. Kaya tabayan na ng mga susunod na kabanata. Storya ng dalawang ito. Bye bye. You. Are you talking to me? 생각지도 못한 네가 훅훅 들어와 뱀 뱀 나를
나도 널 보잖아 베베베베 신호를 보내잖아 엉덩이 흔들려 심박이 빨라져 네가 날 보니까 뱀 관심 없는